malakas. Baba pa yung gain. 9 o'clock lang. Yo, what's up mga Cop City License Sound? So for today's video is magsa-sound check tayo. Ito yung utang ko sa viewers ko guys na sound check nitong ating apat na D10 full range speaker. DIY lang to guys And at the same time, sabay na din natin itong ating pag-sound check gamit itong ating Trident na CA7. Ayan. So to follow ko na lang yung video nito guys sa pag-unbox at saka yung pakita yung loob nitong ating CA7. So sa video na to is isa-sound check natin itong ating apat na D10 full range speaker gamit itong bago nating amplifier. So I know guys, malakas na si CA7 para sa apat natin na D10 na speaker guys. So yung volume lang natin mahina lang guys, mga 9 o'clock lang. Ayan. So hindi na natin itodo guys kasi kawawa din yung speaker natin. So sa mixer is hindi masyadong palakasan, bali yung quality lang na audio yung ating maririnig sa ating D10 speaker. Ayan, so hindi na natin itodo kasi magde-distort hindi kaya ng cellphone ko. So yun, yung quality audio lang nito guys. So without further ado, let's go! Guys, again, yung gagamitin lang talaga natin na music dito is itong kay DJ Christian Naive, yung Let the Bass Kick Battle Mix at saka itong Macarena Soundcheck. Ayan, kasi nagka-copyright talaga guys, so pasensya na talaga. Gusto ko sanang gumamit ng ibang music para naman marinig natin yung ibang tunog or yung ating speaker, but nagka-copyright talaga guys. So any suggestion guys na title o na music na pwedeng gamitin para ibang songs naman, ayan, na hindi tayo copyright. So this time, as of now, ito lang muna yung gagamitin natin na music guys So pasensya talaga. Alright, let's go. Wala guys, pasensya na, malakas talaga yung blower ng ating CA7. So maingay. Anyway, so proceed na tayo guys. Huwag nyo nang pansinin yan. Okay, so tutok lang natin dito yung camera. Ayan. Alright. Okay, so set up ko lang yung laptop guys Soundtrack to test 1 2 check. Check. 1 2 check. Check. 1 2 check. So, pasensya na kung hindi nyo marinig yung boses ko. But ito, naka-unity gain lang tayo dito. Ayan, so hindi masyadong pumapalo. Ayan, yung gain natin nakababa talaga. At the same time, yung ating fader dyan lang. 9 o'clock lang siya guys.
Okay guys, so sound check din natin sa vocals. So gamit ko dito guys is itong Kevlar DM950. So hindi ito sponsor guys ha. Ayan, pero Kevlar, baka naman. Ayan, so sound checkin natin guys ang microphone kung ano ba yung vocals quality niya. Alright. So sa settings natin sa mixer guys, naka-flat lang ako lahat. Yung gain lang nasa 11 lang. Ayan, tapos 0 dB. 0 dB. At the same time, 9 o'clock pa rin yung ating volume dyan. Okay. So, layo lang ako konti guys para yung makapture talaga ng ating cellphone is yung audio lang talaga na lumalabas sa ating speaker. Alright? Hello, sound check. Testing mic check. 1, 2, sound. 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 Check mic check. 1, 2. Sound. Sound. Okay, so lagyan natin ng effects. Sound. Check. Testing. Echo. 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 Echo plus reverb. Reverb plus echo. Alright. Sound. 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 Check. Testing. Sound. Sound. And in fairness guys sa ating Trident CA7, malakas talaga siya guys. Walang joke yun. But I know sa mga malalaking setup na mahina to sa kanila. But for me, sa aking setup pa lang na ganito, medyo maliit pa lang naman, hindi pa ganito kalakihan yung setupan ko. So para sa akin, malakas na si CA5 sa kanyang presyo guys na nakuha lang natin sa mababang presyo. So gusto na gusto ako dito, satisfied ako dito. So thank you kay seller sa nagbigay sa akin ng malaking discount. Alright. So again guys, to follow ko na lang yung video na pag-unbox nito. At the same time, pinakita ko din doon yung laman nito. Nitong ating CA5. Ayan. So sa video na to, yung ating lang sound check sa ating D10 DIY na full range speaker. Alright? Alright. So hanggang sa susunod na sound check itong ating D10 full range speaker. Alright.